Tuturo ko sa inyo guys ngayon ay kung paano ba maglagay ng social media links sa YouTube channel na nakalagay sa YouTube channel art or YouTube banner. So bago tayo mag-proceed, play ko lang ang intro namin. So guys, balik tayo sa ating tutorial ngayon. And for today's tutorial, ang gagawin natin, paano ba tayo maglalagay ng social media link sa YouTube channel. Ito ang YouTube channel natin. Ito ang tinatawag na channel art or channel banner. And ang social media link natin ay itong makikita natin sa baba. So for sure guys, sa inyo, marami ang may social media like Twitter, Facebook, and Instagram. Okay? At pwede mo rin gamitin dito ang PayPal if you have like affiliate market link. For example, like Lazada sa Pilipinas or Amazon account. Pwede mo diyang ilagay dyan. So, paano ba gagawin natin to? Okay? So, first and foremost, ang gagawin natin, we go to our channel. Okay? There. Pagpunta natin, we click this your channel. Okay, and then we click this about. Okay guys, so ayan, makikita natin dito may nakalagay na yung link natin ng Facebook with our Instagram. So ang gagawin natin dyan, click this customize channel. Alright guys, so we just wait for it. Ayan, dito na tayo. Okay. So, pagbaba natin dito, ito na guys, pwede mo siyang palitan guys. Itong mga Instagram or Facebook title na nakalagay dito. Okay? So, paano ba natin ito gagawin guys? So, this is it. First and foremost, ang gagawin natin ay i-click lang ang lapis na yan. So guys, makikita natin dito, may mga nakalagay na sa akin. Ito ang Facebook and Instagram ko actually. And then, pwede mo siyang actually paglagay ng 5. So kung may Twitter ka, kung may PayPal ka, may Amazon account ka, pwede mo siyang idagdag dyan. All you have to do is actually add. Click this. Alright? So cancel natin yan. So what we're going to do, let's try it. Okay? So tanggalin natin itong Instagram. Okay. Yan, tinanggal natin. So, idadaan natin ngayon. So, paano natin siya idadagdag ang Instagram ngayon? First and foremost, we have to click this lapis. Okay. And then, we will put add. Okay. Pwede natin ilagay dyan. Ano ba maganda natin ilagay dyan? Click subscribe. Okay. So ngayon, ang URL guys, ito yan. So pupunta tayo sa Instagram account natin. Ang URL guys, ito yan. Ito ang pinaka main profile natin. So ang URL, ito po. Yan po yung www.https. Okay. So ang gagawin natin, copy paste natin yan. Okay. Okay. Here you go. Copy. Then we go back and then we paste here on the URL. Once we done that, click natin yan guys. Click subscribe, So ngayon, ang gagawin natin, i-refresh natin, Punta tayo sa main account natin. Very vital po ito, paglalagay natin ng social media accounts sa ating Facebook or sa channel art or sa channel banner natin. Since dito po tayo kukontakin ng mga nagsasubscribe sa atin at yung mga maaaring maging sponsor natin pag na-monetize na tayo.
Alright, so we go to our channel. Let's check guys yung linagay natin. So there you are. Click and subscribe. Ayan, yung linagay natin kanina. No? Tapos ito naman yung Facebook natin. So, all you have to do guys is pwede nyo lang din ilagay kung may Twitter pa kayo or Lazada or Amazon. Okay? So, this is the best thing guys na mailagay natin sa ating YouTube banner or channel art. Okay? Para pag nagpunta ang mga magsasubscribe sa iyo sa channel mo, pwede ka nilang i-check or i-verify or i-message sa messenger mo or sa Instagram mo. Ganun po kabilis. So, magiging access nila to or gateway para makontak ka nila privately or pwede ka nilang i-message. So, yan guys. Okay? Alright. Click subscribe. Okay? So, guys, I hope guys na may natutunan kayo sa video natin ngayon. Kung nagustuhan nyo po ito, pwede nyo rin po siyang i-share para at least may mga matulungan din na mga ibang YouTuber or may ibang YouTube channel na baguhan at nagsisimula pa lang at makatulong din ito sa kanila. At kung nagustuhan nyo guys ang ating video ngayon, please click the like button. Pwede po ko yung mag-komento and share nyo na rin po. And para sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa amin, please click the subscribe button and please click the bell button para po pag may mga bago kaming video ay ma-notify kayo. Ma-notify kayo. Okay guys? So that's it guys. I hope you guys enjoy and learn from our video for today. At para sa inyong lahat po, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa amin. Sa inyong lahat, magandang hapon sa inyo and we love you all. Thank you so much. Bye-bye guys.